Yo, sup sa inyo mga Aji. So, ito na yung promise ko sa inyo. Yung jumbo size natin, dalawa no, yung pula sa tigre. So, yan, sana mag-enjoy ka sa laban na to and sana magbigay sila ng magandang laban, no? Pakita ko muna yung picture, yan. Yan yung gagamba. So, unang-una, habang titignan yung picture ng gagamba, hanap kayo ng katabi nyo. May lolo kayo or tito kayo na nagagamba. So, pakita nyo. Explain ko lang sa inyo no, habang titignan yung picture. Yung tigre, makapal talaga yung kaha, makapal din yung paa. Kasi normal sa tigre yun, talagang bulik kasi makapal talaga. Tapos yung pula naman, pareho lang sila sa haba. Yung pula, mas matanda yung pula, may panalo na. Tapos, yun lang, kuha ng tigre yung kapal ng kaha, kapal ng paa. Rest, match naman sila. So, haba, pareho. So, yun lang talaga. Kung may napili na kayo, umpisa natin. Ito. So, para makita nyo rin, no? Yan. Pagalawin natin ng konti. Para makapamili kayo. Unahin natin yung pula. Para makita nyo yung galaw. Iba yun ang sunada ng galaw eh. Pagalawin natin yung op. Yan, kitang-kita. Yan, tigre. Op. Ito yung tigre, ito naman yung pula. Oh, game. Unahin yung pula. Matandang gagamba na tong pula eh. Tapos yung request nyo pala, yan, pinanipisan ko pa. Para at least, di ba? Sana magbigay talaga magandang laban. Natin yung pula kasi ito yung matandang gagamba, no? So, lugi talaga sa kakapal yung pula. Kaso wala nang kamatch. Silang dalawa lang talaga yung magkakakunan, no? And pinaramis ko naman sa inyo. Harap ka muna. Uy. Magalaw yung tigre, ah. Okay, game. Galaw, uy. Galaw. Whoop! Naku. Parang nabigla sa pwersa. Naambos. Parang bibigay na ata to. Naku. Ang lakas naman ng binti ng pula. Naku, patay yung pula. Nauluhan yung pula. Patay nga yung pula. Patay yung pula na headset. Uy, palag pa. Wala. Naulo. Tapos na. Verdict talaga, no? Buhay pa yan. Buhay pa to. So, kita nyo naman mga Aji, no? Tabihin natin to sa inyong pula. Pero kita nyo naman, no? Tapos talaga. Kung sa puwersa, ginulat niya lang yung tigre kasi nakatulog yung pula. Nung pumalag yung tigre, talagang ito. Kinakaya niya kasi tapos nauluhan niya. Tapos tingin mo nung kaya pa sana, no? Kung di nauluhan, no? Matapang yung pula, matapang tong pula. Sa laro kasi dito, mas pabor yun eh. Pabor, no? Pabor. Pumitik. Malakas pumitik to, pabor kasi matanda na to. Tapos panalo na kasi ito, wala pang laban. Kaso sa bilis kasi, nauluhan talaga, naulo to. Malakas to sa piga. Nakagato dahil ito ulong, huwag. Niyakap to. Tatlong ulog. Kasak na tayo siya. So, yun lang, sana nag-enjoy kayo. And, yun, nahanap pa tayo ng mga ilalaban siguro. And sa hindi pa nag-subscribe dyan, no, mag-subscribe na kayo. And hit nyo na rin po yung notification bell. And sa mga nagustuhan sa video dyan, pwede nyo pong share yung video. Yun lang po, maraming salamat sa inyo. Again, ako po si Gagambino. Maraming salamat.